90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Maras Tony. Mara Tony. Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa'yo! Naubod ng kapal maglagay ng filter kapag ka nagpipicture. Hindi. Tapos pag nakita ka sa personal, magugulat ka, ay, Mari, ikaw ba yun? Ay, pare, parang ang payat mo sa picture, pero sa personal, parang ang laki-laki mo naman. Alam mo, mas maganda, ipakita mo kung sino ka. Hindi yung magugulat yung kapitbahay mo o yung tropa mo, ay, ganyan na pala itsura mo ngayon. Anyway, nagbabalik po ang inyong kadaldalan na dalerang atleta DJ Mara Tony. At kanina nga pinag-uusapan natin, no, since nasa digital era na tayo at lahat sa atin ay post dito, post doon, post to the left, post to the right. Pero, ang topic natin today is sa tuwing nagpe-flex ba tayo? Ano ba yan? Healthy flex? O mema flex? Alam mo kanina nagbabrowse din ako dito sa aking sa Facebook ko. Sabi ko, ano ba 'tong mga nakikita ko sa aking Facebook? Bakit puro malalaking dibdib? Nakakainis, black agad. Pero in fairness din, ang mga nakikita ko dito bukod sa mga mukha ng mga nagagandahan at gwagwapuhang DJ ng Love Radio Manila. Syempre nakikita natin dito ang may mga tumatakbo. Tapos yung mga lalaki na hindi masyadong kagwapuhan pero ang lalaki ng katawan. Ano mga gusto ko yung, alam mo yung mga pag nakita mong nagsando, bumubukol. Minsan kasi 'di ba, iniisip natin sa tuwing nagpo-post tayo, ano ba 'yan? Gusto mo lang bang maka-impress? Gusto mo bang maka-inspire? Wala lang, Maratoni. Gusto ko lang i-post kasi gusto ko inggitin yung kapitbahay namin na akala niya dati hindi ko mararating itong mga achievement ko in life. Pero ngayon, huyo siya sa akin. Well, pwede naman. Alam mo, minsan, kailangan lang din talaga natin i-balance. O kunwari, yan, yung recognition ng anak mo, graduation ng anak mo, pinasok mo sa magagandang school. Tapos talaga naman pinaghirapan mo yung pag-tuition dyan. Go, flex mo yan. Kung ikaw naman yung tipong alam mong dami mong inutang para lang mapatrabaho o mapag-aral mo yung anak mo dyan sa mamahaling school na yan, ni yung utang mo, 2,002 pa, hindi mo pa mabayaran, ay, wag mo na i-flex yan. Nakakahiya. Diba? So, minsan, bawasan natin ang pagpe-flex ng mga mema-flex. Minsan, try na natin healthy flex. O kunwari, magkakasama kayong pamilya, nagsisimba. Tapos mamaya, pag-uwi, magmumura. Wag ganon. Anyway, tuloy-tuloy natin ang ating magandang kwentuhan. Kasama pa rin ang inyong kadaldalan. Daldalerang atleta DJ Mara Tony. So mamaya, ayan, check mo na yung iyong social media account, ha? Check mo na kung maganda ba o wag na, nakakahiya. Anyway, tuloy-tuloy lang sa pakikinig ng Feel Good Music. Ngayong Feel Good Tuesday. Kailangan pa bang i-memorize yan? Take down. Basics.